Paki-comment naman dyan, as usual, di ba? Ting magla-live tayo. I can hear you, Ma'am Shi. Pero kung lalagyan mo na sexy, nako, i-shout out kita. Very special po ulit yung ating live tonight. Kasi meron na naman tayong special guest. Nako! Alright, so sino ba yung guest natin at tungkol saan ba tong chikahan natin tonight? This is actually about paano nga ba yung appointment setting. Although meron tayo nakarang videos about appointment setting, pero this time, it's gonna be live and gusto ko makapag real-time na tanungan tayo about sa appointment setting, paano nga rin ba yun? Paano ba yung skill na appointment setting kung separate or kung gagawin mo siya as virtual assistant? Diba yung parang skill mo as a virtual assistant? And sino nga ba siya as a home-based mom? Our special guest for tonight is a mom vlogger, virtual assistant, lead generation specialist, graphic designer, appointment setter, and social media manager. Wow! Ayan! Kung merong multi-skilled na nanay whom we can also look up to, siya rin yun. Di ba? Anyway, super relate ako sa kanya because we have the same advocacy na makatulong sa mga kapwa Filipinos at mga ka-home-based Canada natin on how you can earn money through online jobs. So without further ado, ayun na, ipapakilala ko na po talaga sa inyo ang special guest natin for tonight. Walang iba kundi si Ma'am Shi Claire Alonzo. Ayan. Hoy, ready ka na ba? Hello! Ayun! Hello, Ma'am Shi! Ayan, so, kamusta ba si Ma'am Shi Claire today? Personally, okay na okay po ako. Bukod po sa busy tayo palagi. Kasi marami talagang opportunity na dumadating na like trabaho. At napakaswerte po natin na nabibigyan tayo ng trabaho kahit na yung gantong sitwasyon natin. So, super thankful. Pagdating po sa trabaho. Sa love life, nako, yun yung pwedeng hindi natin pag-usapan. Baka, okay. Kidding aside. Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Gusto ko lang malaman, sino ba si Claire bago pa magkaroon ng YouTube? Or sino ka ba as a freelancer, ganyan? Actually, mga mamshis, talaga, ako, before ako nag-work into freelancing or appointment setting or dito ngayon sa online at nagawa ng sarili YouTube channel at naging influencer sa Facebook, nag-work po ako into F&B or food and beverage industries, which is restaurants po. So, naging restaurant manager po ako. Yung last work ko po, nag-manage po ako ng business sa BGC, one of the, yung bar po sa BGC. And then, may friend po ako na nagsabi sa akin na merong opportunity online na bakit hindi ko itry para makasama ko yung family ko, especially my daughter. So, trinay ko po siya. Hindi siya madali, Ma'am Shi. As in, if you wanted to work online, hindi siya madali. Totoo yan. So yun, na kahit na yung madaming struggle, maraming trials, eto, okay na tayo ngayon. Ganun talaga. Kailangan may mapagdaanan muna tayo na mahirap na step bago tayo maging hayahay sa buhay. Diba? Well, kahit naman yata anong status natin sa buhay, lagi naman may challenges. So, as about sa challenges, ano ba yung mga normally pinagdadaanan mo? Kunwari, nung nagsisimula ka pala. So, yung transition, I'm sure, isa yun sa naging challenge mo. Pero, ano yung parang mga naranasan mong challenges during the transition and habang nag-online job ka na, habang nag-appointment setting ka na? Actually po, yun nga po. Ang first job ko po talaga into freelancing is appointment setting. So, ang struggle ko po is yung hindi nila ako maintindihan yung mga pronunciation talaga. Hindi naman tayo ganun ka-fluent nung una. Na talagang yung pronunciation ng mga English is talaga maiintindihan ng client. Hindi ko rin sila maintindihan kasi although yung naging may-ari ng mga restaurants is mga foreigner and big time sa Manila, ang ano natin is yung struggle natin is yung makipag-usap talaga. And hindi talaga natin alam yung flow ng work
as appointment setter pa. Mm-mm. Which is, yun nga, nung first na nag-work ako into appointment setting, ang naging pinakamababang rate ko is 15,000 a month, mga ka-BA. So, sobrang, or mamshi. Kasi, hindi ko alam yung mga gagawin, yung mga tools, kailangan ko pang itanong sa friend ko or dun sa client, kailangan pa nila akong i-training. So, kailangan mababa rin yung rate. So, okay lang sa akin kahit mababa yung rate nung nag-start ako. Yun talaga yung pinaka nahirapan ako. Kasi yung 15,000, sobrang hirap at sobrang baba talaga na rate. Ano yun? Full-time ka ba nun? Kapag ba sinabi appointment setting, lalo na nung nag-start ka, kailangan full-time tapos panggabi or flexi-time ka naman nun? Opo. Tapos ikaw pa mismo magko-calls. 8 hours siya dapat. Meron pa tapos Monday to Friday. Pero meron ako kasi dati hindi ako humihingi ng advance payment with the client. So maraming beses ako na-scam, hindi nila ako binayaran kasi hindi ako nakabook ng appointment. Yung mga gano'n na situation. So yun yung mga fact na talagang ginawan ko ng paraan na hindi tayo ma-scam. Which is na share na ko na rin naman po na talagang dapat meron tayong contract with the client. And we need to ask for the advance payment every time we want it to work. Pero hindi porke nagbayad sila ng advance payment, ang ibig sabihin nun, lolokohin mo na sila. So, igagaranti mo rin dapat si client na bibigay mo pa rin yung best mo kahit na advance payment. Pero paano mo nagawang palakasin yung loob mo na mag-i-increase na ako, hingi na ako ng increase? Actually po, nag-start yun nung medyo nakakaalam na ako. Actually po, yung appointment setting ko, yung appointment setting po kasi hindi lang siya, ibig sabihin, alam mo yung appointment setting okay, appointment setting ako, appointment setter ako. Saan? Meron din silang industries na po pwede mo possible na pasukin like healthcare, merchant services, real estate, yung mga yan po. So yun sa akin po is merchant services. So ang first client ko po na talagang napag-aralan ko is si merchant services. Kaya itong industries na to is yun talaga yung pinasok ko na industries. Hindi po ako nag-real estate kasi parang feeling ko mahirap, ganyan. So, yun po. Actually po, nag-start po ako na magpa-rate ng $5 per hour. Yun po yung pinakamataas ko before. Tapos, pag sabi ko, pag walang client na nag-oo, nag-isip ako, ano ba yung po pwede kong ma-share sa kanila na kung bakit mataas yung sahod ko. So, nagdagdag po ako ng lead gen into appointment setting. So, package na. Package na po yun. Ako na po yung magli-lead gen. Ako na yung kukuha ng data kung hindi po nila masyado naintindihan yung lead generation. So, yung data, parang data entry rin siya. So, kung ako na po kukuha ng data, natatawagan ko, tapos wala na po silang problema. So, magbibigay na lang sila ng dialer. Ganyan. Nakapag-isip ulit ng another idea. Tapos, nag-task po ulit yung rate ko ng hourly rate. Sabi ni Tessa Biray, appointment setter at account verifier, iisa lang po ba? Actually, si account verifier is yung parang sales na yan eh. Ang alam ko po kasi parang sila na yung, like for example, sa merchant services, explain ko. Kunyari magsaset kami ng appointment with the business owners and they agree. So, appointment setting yon. Yun na yung naset namin na appointments. Yung account verifier is yung someone who can verify na qualified itong appointment na ito. At ito yung magiging parang magdi-discuss na kay client ng yung sa sale representative na yun. Normally ba ang schedule ng appointment setter is, yun nga, pang-gabi or meron naman din na mga clients na nakukuha ng pang-daytime naman sa atin sa Philippines? Actually, ma'am, usually talaga natin na client is from US, UK, and Australia. So, it depends on their time zone. So, may client ako na pang Eastern time. So, iba-iba kasi, hindi porke, okay, US ako, iisa lang yung oras. Hindi siya, ma'am, Ano ba, ma'am Claire, normally ang mga skills na dapat matutunan ng gusto mag-appointment setting? First, syempre yung how you spell your script kasi napaka-importante nun. Yung pronunciation, yung you don't sound robotic
dun sa over the phone. Kasi syempre, kung yung parang robotic ka pag makipag-usap dun sa customers ni client, ang magiging end up mo is aalis si client sa'yo kasi syempre hindi siya masasatisfy. So, kailangan din, syempre, napaka-importante, lagi kong sinasabi, kahit sa mga nag-a-apply sa akin ng appointment setter, kailangan palaging okay yung headset at yung ano nyo, kasi tsaka yung internet connection. Kasi kung sasabihan nyo yung client na, tato, nasira yung ganito ko, or wala akong connection, yun yung work natin eh. Part ng internet connection yung work natin. Kung wala tayong internet, wala tayong trabaho. Isang malamang na concern talaga ng mga kaumbeskada natin is, yun nga, kung meron bang Filipino, pwede ba Tagalog? Or meron ka ba mga clients na may encounter na Tagalog for appointment setting? Or kailangan, bihasa ka talaga, magaling ka agad sa English? Actually, Ma'am Shi, hindi naman kailangan as in fluent ka ng English eh. May script naman silang ibibigay sa'yo eh. Yung pronunciation lang talaga na dapat hindi ka sound robotic dun sa script na ibibigay nila. So, yung dapat mong aralin. Average of how many calls po ba within 8 hours? Ilan din po ang naisiset nyo? Actually, Miss G, ang kailangan natin, ang motto ko kasi, the more you call, the more chances of getting appointments. So, if you are going to call at least 300 to 350 numbers a day, kasama na yung no answer, voicemail. Kasi ako, pag nagko-calls ako, kunyari, pag voicemail, hindi ko na siya papaabutin pa ng minutes. Kailangan kung alam mo na voicemail, drop na. Dapat ipa-priority mo talaga yung mga importante. Kunyari, alam mo na no answer, ilang ring na, papaabutin mo pa ng minutes. Pwede mo naman siyang i-call back. Diba? Kung naubos na yung list mo na available, pwede ka naman mag-call back. Usapang home base ma'am muna tayo ha. Kamusta ba si Claire bilang nanay sa family? Actually po, explain ko lang kasi nung dati talaga nasa Manila ako. Every week ako umuwi. Tapos, syempre mga 2 days lang, 1 night, babalik na ulit ako. Kasi syempre, pag nag-work ka sa Manila, kailangan 6 days, 1 day lang yung So, yun, dun ko lang nakikita yung anak ko talaga that time. So, syempre, pag uuwi ka, pagod ka na rin, matutulog ka, diba? Although nakakasabay mo siyang kumain, pero hindi pa rin talaga siya sapat na makasama. Ngayon, ayun, nakikita ko na siya lumalaki, dalaga na, ganyan. So, sabi ko, ayan, parang eto na yung nagbunga na lahat ng pagbihirap ko kasi andito na ako sa tabi niya. Nakikita ko siya kung paano lumaki, napagsasabihan ko siya, diba? Nakakamali siya. May nag-guide na sa kanya. Kaya, yun, masayang-masaya ako sa opportunity na magkaroon ng trabaho ko online. Paano yung time management mo? Kasi di ba almost a day, lagi ka naka-online, nag-appointment setting ka. Paano naman yung time manage mo sa anak mo at sa bahay? Kasi sa appointment setting, Saturday, Sunday, wala. Tapos gabi lang yun. Actually, nakakatulog ako, Ma'am Shi, kasi may mga tao nga ako na gumagawa ng appointment setting. Ang ginagawa ko na lang talaga ngayon is reporting with the client, discussing about the ideas, kung paano ba na ma-improve yung appointments, or pag may questions sila, doon lang ako gumigising. Tapos, kaso syempre madaling araw, minsan umaabot ng hours yung meeting. So napapagod ka rin talaga. Yung kakadakdak mo, diba? So, yun, pag umaga morning, nagsasabay ng breakfast, minsan late siya nagigising, so nagsasabay ng lunch, ganyan. Ano ba normally yung, kasi di ba pag tayo VA, meron tayong mga sample works, mga portfolio, mga screenshot. Paano pag sa appointment setting? Ako, Ma'am Shi, kunyari, pag si client tag-ask siya ng about the proof, ganyan. Nagpo-post ako sa LinkedIn ko about the details. Tapos na-discuss ko na sa kanya, sabi niya, I need proof, ganyan, I need a screenshot. Ang lagi kong sinasabi sa kanya, I'm not allowed to share information with my other clients. Kasi, di ba, syempre, gusto mo rin na parang i-secure yung information ni client. And if ever I'm going to work with you, ganyan, syempre, I will not going to share your information also to get a new client. Okay lang kahit hindi mo ako i-hire. Ganun ako. May mga client na ganyan, nagsabi sila na, paano mo nasabi na makakabook ka ng appointment? Na ganito, baka naman sinasabi mo lang yan. Kaya nga sabi ko sa kanya, ang sinasabi ko sa kanila, that's why my agreement is only for 1 week. So you would know that I can provide the 2 to 5 appointments, ganyan, a day per agent. And then if we're not going to meet your expectations and you're not satisfied
satisfied about the result. So, you're not going to continue the next week. Subscribe nyo po ako sa aking YouTube channel, which is Claire Alonso, sa aking Facebook page, Claire Alonso, at sa aking Instagram po, na hindi naman talaga ako nagpo-post doon, Miss Claire Alonso. Ano ba, Ma'am si Claire, ang final advice mo sa mga freelancers natin na gusto ring matuto ng appointment setting? Yun, ang advice ko lang sa inyo, kung appointment setting talaga yung gusto nyong maging trabaho, make sure na talagang aaralin nyo muna. Hindi lang siya basta, okay, gusto ko mag-appointment setter, tapos yun na, appointment setter ka na. Make sure na talagang aaralin mo muna kung ano yung mga skills na po pwede mong i-share sa client mo. Napaka-importante na alam muna natin yung skills na tungkol sa appointment setting bago tayo mag-apply. Kasi tatanungin din tayo ni client, ikaw din yung tatanungin, ikaw rin may hihirapan. So, kailangan aralin mong mabuti kung ano yung talagang gusto mong applyan na trabaho. Ayan, so maraming salamat po sa lahat ng nakiisa sa live natin tonight. Thank you, Ma'am Shiger. Na-appreciate ko talaga yung pag-guest mo sa ating page, YouTube channel, and Facebook group. Paki-follow po yung kanyang social media accounts din, ha? Thank you. Again, I'm Sheena Santos. And this is Ma'am Shi Claire Alonso. Ayan. Kita-kits sa mga susunod na videos. Bye! Good night, everyone!